Ito ang 2027 Suzuki Burgman Street 125. Elegante, stylish, at ready para sa bawat everyday ride. Sa video natin ngayon, pag-usapan natin ang inabangang 2027 Suzuki Burgman Street 125. Kung naghahanap ka ng scooter na practical para sa araw-araw, comfortable sa city riding, at may premium na maxa scooter inspired design, siguradong interesado ka sa model na ito. Kaya stay tuned hanggang dulo dahil titingnan natin ang engine, performance, design, features, comfort, fuel capacity, at kung sulit ba itong maging next scooter mo. Ang Suzuki Burgman Street 125 ay isang 124 cubic centimeters automatic scooter na idinisenyo para sa urban commuting. Para sa 2027 model, mahalagang tandaan na ang eksaktong Philippine specifications, presyo, at availability ay maring mag-iba depend sa official na announcement ng Suzuki. Pero base sa kasalukuyang Burgman Street 125 platform at available specifications, meron itong single-cylinder, 4-stroke, air-cooled, SOHC engine na may fuel injection. Ang makina nito ay may power output na humigit kumulang 8.3 hanggang 8.7 horsepower, habang ang maximum torque ay nasa 10.2 Nm, hindi man ito ginawa para sa high-speed racing, ang ganitong power delivery ay bigay sa daily commuting. Dahil automatic CVT ang transmission, simple itong gamitin, lalo na sa traffic, stop-and-go situations, at masikip na streets. Twist the throttle lang at enjoy na agad ang ride. Isa sa pinakamalaking attraction ng Burgman Street 125A ang design nito. Meron itong maxa scooter-inspired styling na nagbibigay ng mas malaking presence kumpara sa ordinaryong 125 cubic centimeters scooters. Sa harapan, makikita ang distinctive bodywork at modern lighting setup, habang ang overall shape ay nagbibigay ng sporty pero classy na personality. Para sa riders na gustoing scooter na practical pero may premium-looking appearance, malaking advantage ito. Pagdating naman sa comfort, kilala ang Burgman Street 125 sa relaxed riding position nito. Ang scooter format ay nagbibigay ng madaling access sa footboard, habang ang mas maluwag na riding layout ay bigay para sa daily city travel. Para sa mga gumagamit ng scooter papunta sa trabaho, school, negosyo, o errands, mahalaga ang comfort dahil maring gumagol ng mahabang oras sa kalsada araw-araw. Isa pang practical feature ay ang storage capacity. Depend sa variant at market specification, ang underseat storage ay humigit kumulang 21.5 hanggang 24.6 liters. Malaking tulong ito para sa helmet, rain gear, small bags, at iba pang personal items. Meron din itong external fuel filler, kaya hindi na kailangang palaging bumabar o magbukers in seat kapag magpapagasolina. Ang fuel tank capacity ay nasa 5.5 liters. Para sa isang 125 cubic centimeters commuter scooter, reasonable ang capacity na ito at nagbibigay ng magandang balance sa pagitan ng range at overall weight. Siyempre, ang actual fuel consumption ay depend sa riding style, traffic, rider weight, road conditions, at maintenance in scooter. Sa wheels naman, gumagamit ang Burgman Street 125 ng 12-inch alloy wheels sa harap at likod. Ang tire sizes ay 90-12 sa front at 180-12 sa rear. Ang setup na ito ay nagbibigay ng magandang balance para sa maneuverability at stability sa urban roads. Sa braking system, may front disc brake at rear drum brake, kasama ang combined braking system o CBS depend sa market variant. Para sa daily riding, malaking bagay ang predictable braking response, lalo na kapag biglang may tumawid, huminto ang sasakyan sa harap, o kailangan mong mag-adjust sa traffic. Meron ding modern features tulading LED lighting, digital instrument cluster, USB charging capability, at practical controls na dinisenyo para sa convenience ng rider. Sa panahon ngayon, ang USB charging ay isa samgar feature na talagang useful dahil karamihan sa atin ay umaasar sa smartphone para sa navigation, communication, at daily activities. Sa timbang, maring nasa paligid ng 110 hanggang 114 kilograms ang curb weight depend sa variant.
Ibig sabihin, nananatili itong manageable para sa maraming riders habang nagbibigay pa rin ng substantial feel sa kalsada. Ngayon, sulit ba ang 2027 Suzuki Burgman Street 125? Kung ang priority mo ay fuel-efficient commuter scooter na may stylish maxa scooter look, automatic transmission, practical storage, comfortable riding position, at useful everyday features, talagang isa itong model na dapat mong bantayan. Pero bago bumili, siguraduhin tingnan ang final Philippine specification, official SRP, warranty, at available variants mula sa Suzuki Philippines. At iyangar ka-MOTO Wheels PH, iyon ang ating overview sa 2027 Suzuki Burgman Street 125. Kung nagustuhan ninyo ang video, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para updated kayo sa mga bagong motorcycle at scooter videos. Comment down below kung ikor, pipilian mo ba ang Burgman Street 125 bilang daily ride mo? Hanggang sa susunod, ride safe, always wear your helmet, at maraming salamat sa panonood dito sa Moto Wheels PH.